Hello mga palangga! Welcome back to our channel, Diary na Langga. Kamusta po kayo ngayon? I hope na okay po ang bawat isa sa atin. And you are lucky today mga palangga kasi pinapanood mo itong video na ito at nakikita nyo naman sa title ng video na ito, i-share ko sa inyo kung paano nga ba kumita sa cellphone gamit ang isang mobile app. Karamihan talaga sa atin is naghahanap na ng mga iba pang opportunity para magkaroon din ng income, especially nowadays, pandemic. So karamihan sa atin walang trabaho, nakastay lang sa bahay, di ba? So karamihan sa atin naghahanap ng ibang pagkakakitaan, nag-online business or nag-online selling at marami pang iba. Kaya this video mga palangga is very beneficial for you, especially if you're looking for something na pwede ka makapag-generate ng income. At alam ko madami na ngayong mga website, madami na yung mga mobile apps na lumalabas na kung saan pwede ka magkaroon ng pera o magkaroon ka ng income. Pero take note mga palangga, be careful kasi ang iba doon hindi naman legit, yung iba doon scam. But this video mga palangga, i-share ko sa inyo yung app na nagamit ko, which is very legit mga palangga, which is nakapag-earn talaga ako ng income. And ito lang yung app na kung saan na-retain sa cellphone ko, which is nag-earn o nakakakuha ako ng money. Kaya kung ikaw mga palangga estudyante, naghahanap ng konting mapagkakakitaan o nagtatrabaho o tambay lang sa bahay at walang magawa, naghahanap na ng pera pampaload, well, this video mga palangga is perfect for you kasi makakapag-generate ka ng income sa mobile app na ito. Excited ka na ba mga palangga? So keep on watching! So, yun ang mga palangga. Again, madami na talaga lumalabas ng mga mobile apps. Sari-sari ng mga mobile apps ngayon na lumalabas sa cellphone, sa internet, sa website na kung saan pwede daw tayong makapag-generate ng income. Sari-sari, di ba? Madami talaga yan. Especially, sikat na sikat yung mga referrals na yan. Anyway, this video mga palangga, set ko lang yung expectation sa inyo na itong mobile app na ito, it really requires internet. Siyempre, karamihan naman sa mga mobile app paying ay nagre-require talaga ng internet. So, pag wala kang internet, so hindi siya mag-work. So, kailangan may mobile data ka o di kaya connected ka sa Wi-Fi. As long as you have internet, you can be able to use that app anywhere, at saka anytime, di ba? Ito yung maganda, anytime, pwede mo siyang gamitin at pwede kang makapag-generate ng income talaga anytime din sa pamagitan ng app na ito. At saka, set ko yung expectation yung mga palangga, hindi masyadong malaki yung makukuha mo. It's just very little amount. Pero, ang mahalaga, nakakapag-generate ka ng income, di ba? I mean, hindi nasasayang yung oras, may nakukuha ka for something, di ba? Baka pambili mo rin ng load o di kaya pang gastos mo. So, ang mahalaga, nakakapag-generate ka ng income. So, i-share ko nga sa inyo mga palangga kung ano nga ba dito, ano bang meron dito sa app na ito, paano nga ba ito nag-work, at paano nga ba tayo makakapag-generate ng income, at ba't nga ba tayo nagkakaroon ng payment, or paano ba tayo nagkakaroon ng pera dito, at saka paano natin siya may cash at mariredeem. Ang pangalan po ng app mga palangga ay SurveyOn. So, available po siya mga palangga sa Play Store o di kaya sa App Store. So, pwede kayong pumunta sa App Store or Play Store at pwede nyo siyang in-download. Again, ang pangalan niya ay SurveyOn. Ang maganda dito sa app na ito mga palangga, hindi po siya katulad ng ibang mga apps na nagkakaroon daw ng income kapag nagre-refer, ganon, kailangan mo refer mga friends mo. So, hindi siya ganon mga palangga. Madami na ako na-download ng mga apps kasi naghahanap din ako ng mga apps na nakakapag-generate ng income. At karamihan talaga dun is parang na referral talaga, which is napakahirap. Especially kasi pipilitin mo yung mga kaibigan mo na ayaw nga naman talagang mag-download ng app na yun o mag-join sa app na yun, di ba? Parang hindi siya maganda. So, nagustuhan ko itong SurveyOn app na ito mga palangga kasi hindi mo na kailangan mag-refer pa ng ibang tao. Gagawin mga palangga is mag-take ka lang ng mga surveys na available. Nag-generate po yung surveys na yun araw-araw at i-take mo lang siya kung kailan mo gusto. Tapos kapag tinitake mo yung survey na yun, nagkakaroon ka ng points. At yung points na yung mga palangga is pwede mong i-convert into cash or pwede mo siya i-cash in. At i-share ko sa inyo mga palangga kung paano nga ba natin siya i-workout at paano nga ba natin siya i-cash in. So, punta na tayo sa ating cellphone. Para ma-download mo siya, para mahanap mo yung app, so punta ka lang sa Google Play Store or Play Store. Ayan. Pero kung Apple ka, chuchal, so App Store. Tapos, ang i-search mo ng mga palangga is SurveyOn. SurveyOn.
So, yan. Ito mga palangga ang kanyang hitsura. So, yan. Ayan yung kanyang magiging hitsura. Mamaya papakita ko sa inyo yung kanyang platform ng app. So, basta ito yung kanyang logo. Yan. I-install nyo lang ito mga palangga, itong app na ito sa inyong mga cellphone. At saka, again, nag-work po siya with internet. Okay? So, ito po ulit, SurveyOn, Cash, SurveyOn Fan, tapos may checkmark, yun po din ang kanyang logo. Okay? So, once na na-install nyo na mga palangga yung app na iyon, so, punta na kayo sa app na iyon, syempre. Wait lang. So, punta na tayo sa ating app. Ito yun na yun, itong SurveyOn app na ito. So, syempre, pag nag-login siya mga palangga, ay pag na-open nyo siya in the first place, hihingi siya ng information nyo, especially yung first name mo, yung last name mo, tsaka yung ibang mo pang details para makapag-login ka. So, kailangan mo muna mag-register. And as long as may email address ka, so pwede mo magamit yun para ma-verify yung account na yun. So, sa app na ito na yung feature niya mga palangga. So, merong event. So, may mga pa-event sila kapag may mga opinions or may mga surveys, ganon. So, pwede mo i-take yan. How do you take your copies? So, yan. Pwede mo yang sagutan at pwede ka magkaroon ng points. So, yan. Start mo lang yan. So, ang sinasabi ko sa inyo mga palangga is itong home na to, which is sa home na ito, everyday, nagkaka-generate po yan ng, lagi-lagi po yan nagkakaroon ng mga surveys. So, meron mga 10%, 10 points, may 100 points, 10 points, 6,000 points. So, yun mga palangga. Dito po nag-generate yung mga surveys na iti-take natin everyday or every time na may lumalabas dyan, pwede nyo i-take mga palangga at saka pwede nyo ma-earn yung mga points na equivalent niya. So, try natin mag-take. Pero, bago tayo mag-take, so yung points po na yun, yung gagamitin mo na yun para may convert mo sa cash. At dito po siya sa exchange. So, sa exchange po, pwede nyo pong ma-convert yung points na yun, which is sa minimum niya po mga palangga is 20 points. So, kapag nagkaroon ka na ng 20 points, pwede mo na siyang i-may convert or 20,000 points pala. Pwede mo na siya may convert sa PayPal, which is equivalent niya is $2 US. So, equivalent dun sa peso is 100 pesos na yon. Syempre, malaki na yung amount na yun. Meron ka ng pang-load, di ba? 7 days. Or, pwede mo na siya i-cash in sa Gcash mo, o pambayad sa utang, o pang savings, di ba? Additional money siya mga palangga, which is really great, di ba? So, yun yung kanyang process ng pag-exchange nung points na ma-earn mo. So, again, try natin i-take yung mga surveys na available, especially this one, tutorial survey 10 points. So, pindutin mo lang video na yan, lalabas naman kung ilang minutes mo siya i-take, answer mo lang siya mga palangga. So, lalabas naman dyan, magpa-prompt naman sa iyo kung paano mo siya i-answer. Napakadali dito mga palangga is walang maling sagot. So, lahat tama. So, as long as dapat, ano ka, diba, honest ka dapat sa mga sagot mo at saka based on your opinions naman kasi ito mga palangga. So, example, this is survey. Stop, participate, and explain what is important when answering survey. Please read below and carefully and agree to all points by checking each point before continuing. So, read lang natin yan, di ba? And then, hit next. Hanggang sa makomplete lang yung percentage. Please enter your age. Okay. What is your personal monthly income? Okay. So, minsan, hindi ko sinasagutan ng tama yung iba. Especially kapag private yung o di kaya ayaw mo i-share yung details. Nasa sa iyo, as long as masagutan mo lang talaga yung survey na ito. 25,000. Okay, next. Participate, spend my free time. Pero dapat mga palangga, basahin mo na mabuti yung survey. So, especially ito, so natapos na natin answerin yung mga questions doon. So, pero basahin mo naman mabuti, hindi yung pindot ka lang ng pindot. Dapat basahin mo din mabuti yung questions. Tapos, after mo, 100% na siya mga palangga, nasagutan ko na yung mga tanong. Click lang natin yung done button. And then, that's it. Magkakaroon na tayo ng 10 points. Equivalent nun. So, may kita mo siya mga palangga dito sa history. Ayan. Ito yung nakuha nating 10 points. At saka, pwede mo pa i-take yung mga surveys na yun. Pwede ko magkaroon ng 100 points, 10 points, 6,000 points. Again, mga palangga, kapag na-complete mo siya mga palangga at nagkaroon ka na ng 20,000 points, pwede mo na siyang i-redeem. Especially sa akin, dahil nga nagtitake na ako ng mga surveys na ito.
meron na akong 21,844 points in total. So, meaning to say, pwede ko na siya i-encash kasi 20,000 yung minimum. So, paano nga ba siya i-encash mga palangga? Bago tayo mag-encash, yung sabi ko sa inyo kanina, kailangan nyo ng PayPal. Yung PayPal account mga palangga is para siyang Gcash. So, pwede nyo siyang i-download sa Play Store o di kaya sa App Store kung gamit nyo yung iPhone at search nyo lang ay PayPal. Ayan. Kapag search nyo yung PayPal mga palangga, nasulat ko. PayPal. So, lalabas ito yung logo ng PayPal. Ayan. Open nyo lang mga palangga. Register nyo lang gamit ang inyong email. At once na register nyo mga palangga, so hihingi ng email address si Redeem doon kung anong email ng PayPal mo. Tapos, lagay mo lang dito ay 20,000 points. Tapos, click mo lang yung redeem. So, agad 20,000 points na yun. Equivalent niya is $2 na. So, redeem lang natin siya. Tapos yun, ito yung matitira, available balance after nun. Tapos ayun na, your request for PayPal redemption has been accepted. A points redemption confirmation has been sent to your email address. So magsasend sa'yo si SurveyOn kung gaano katagal nga ba. Pero to be honest mga palangga, this is already the second time na na-redeem ko yung points na yon sa SurveyOn app na yon sa pagtitake laman ng survey. So ito po yung pakita ko sa inyo yung laman ng PayPal ko, which is yung first attempt ko ng pag-redeem, yung kanyang history, para makita nyo talaga na talaga siya legit mga palangga. So, punta tayo sa PayPal ko. Ito yung PayPal ko. So, meron pa siya natira mga palangga na 20 pesos and 69 cents. Sa totoo hindi ko talaga to ginagamit tong PayPal. Ginagamit ko na siya pang online purchases. So, pakita ko sa inyo yung history mga palangga. Matagal na ito mga palangga kasi hindi ko naman siya masyadong ginagawa kapag may time lang, gano'n. So, ito mga palangga, itong Data Spring Global Research. So, nakapag-transfer sila sa akin ng $2. Tapos, automatically, pwede mo siya i-convert sa peso ng mga palangga dito sa PayPal na ito. At saka, after nun mga palangga, for example, nandito na siya lumalabas, syempre equivalent niya is 100 pesos. So, pwede nyo siya mga palangga i-transfer sa bank account. So, click nyo lang itong send button. Ayan. So, pwede nyo siya i-transfer sa bank account nyo o di kaya sa ibang account, or pwede nyo mga palanggang i-encash doon sa Gcash. Merong option doon sa Gcash mga palangga kung paano ma-encash gamit ang PayPal. And within 24 to 48 hours mga palangga, magkakaroon ka na ng confirmation coming from SurveyOn na tinatransfer na nila yung money na yon sa iyong PayPal. At saka ito po yung kanyang email. Ayun, naka-receive na po agad ako ng email coming from SurveyOn na ongoing na daw po yung pagta-transfer nung points na yon and pagta-transfer sa account ko sa PayPal. Pero may kita mo lang siya sa PayPal mga palangga within 7 to 10 days. So, may kita mo yung amount na yon. So, ang mahalaga pa rin mga palangga is nakakapag-earn at nakakapag-generate ka ng income. Especially nowadays, diba, ang hirap talaga kumita. Madami sa atin naghahanap talaga ng pagkakakitaan. So, which is kayang-kaya talaga natin sa ating cellphone. Ang maganda pa pala dito mga palangga is hindi mo na kailangan pa mag-refer, hindi mo pa kailangan maghatak ng mga friends mo. Pwede mo itong gawin sa mga free time mo. Kapag may mga break time ka o wala kang ginagawa. So, pwede ka mag-take nitong surveys na ito at makakapag-generate ka ng points na pwede mo i-convert into cash, which is great, di ba? Ang maganda pa dito mga palangga, hindi po nauubusan lagi ng surveys. Everyday po, lagi po nagkakaroon ng survey doon sa app na yun na pwede mo pong i-take araw-araw para magkaroon ka lagi ng points, di ba? So, hanggang dito na nga mga palangga ang video na ito. I hope nakakapag-share ako sa inyo ng something or idea kung saan pwede natin pagkakakitaan gamit ang ating mga cellphone. At saka, I hope na nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung may mga questions kayo mga palangga, just comment below at sasagutin ko po yun yung mga palangga. At saka kung nagustuhan yung video na ito, do not forget to hit the like button. At kung may mga questions kayo, just huwag kayong manghihiyang mag-comment lang sa baba. Maraming salamat po pala sa mga patuloy na sumusuporta sa channel na ito. Muli sa channel na ito, nagbibigay po kami ng libreng contents for self-improvement, life tips and tricks, and product reviews. So kung bago ka pala sa channel na ito, join us with our community. Just hit the subscribe button and hit the bell notification button para updated ka for our next videos. Huwag niyo rin po pala kakaligtaan panoorin mga previous videos namin right here. Again, mga palangga, this is John Paul and I hope you guys have a beautiful day. Stay safe mga palangga and have a blessed one. Bye-bye!